Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuya en dagiti naalas ken napintas, kanintarik na en da sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumnge ka nagsurat iti da ito yung programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag bigat yo amin nga sa kapada pagayam. Manipod dito'y Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan ni Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. Kaniti fanpage nga Dear Manong Nemi. At yung manang sumangbay di programa, Dear Manong Nemi. Pero ito di pagayam nyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kumapagkablaw tinimbag nga oras na imbag bigat na imbag aldaw. Padaanan niyo ti pagkasalitaan ni pagayam tayo nga Anthony. Ni Mr. Agaw-awir ka nagtagibalay, naalas ka di? Naalas ka di no ti asawa nga lalaki nagtagibalay ken agaywan ka di kita anak? Ket ni Mrs. iti agtrabaho? Sagudayan nga rin ti surat ni pagayam tayo nga Anthony. Dear Manong Nemi, duwa kam lang nagkabsat kini Kate nga ating ko kat syakti na una Manong Nemi. Mangup opisina nga agpadpada da papa kini mama. Nakabimpignas ko ma. Nada kami ngagkabsat kat maikan kami tinaranyag ang masakbayan. Tadududwa kam laeng Manong Nemi kat mga opisina mat ngagpadpada da papake ni mama. Ngayon ti makadakas Manong Nemi. Manipod idi ubingak, idi panagbasbasak iti elementarya. Kang kanayon ko mangmangig kini mama, iti balikas nga. Nagdagmil ka na ya. No kasta Manong Nemi, nga ipilit na, nga aramidik ta assignment ko, ipilit na ngagbasa at iti leksyon ko, ipilit na Manong Nemi, nga ipaawat, no anyaman di kiti basbasain mi. Ngamin Manong Nemi, nakamababa ti grades ko. No kasta man pasti klasen, pasang awa, 75. Ti grade ko. Kang kanayon Manong Nemi, umumay ti maestra mi dito balay kat kasalita na napapake ni mama. Tulungan niyo kuma ni Anthony. Kat tulungan mi met maestra. Ngayon pakas daawan mi. Ngayon malalaan na. Kat nalaing kami matagpadpada ng agasawa. Kat nalaing met ni ading na nga Kate. Iso lang ti dagman, iso lang ti ang-ang. Manong Nemi makasangsangit ak. Anang arti mabaling ko nakastoy man ti utek ko. Amok met kaysa, amok mas tagbasa, agsurat. Ang no yung kabasaanin, no dumtengan iti panagaramit ti assignment, no dumtengan iti recitation. O rin nakalulaw ko mangmangig ko, amok ti sungbat na, into no tumakdera kon parakterin na kon ti maestra, nakatunga nga aklatan. During recitation,
zero ah. During na test, wano quiz, manong naming, anak ba't ganda masiro ah. At least, nababagin gudwa. No 10 na questions ko maalak mo siguro yung talo no pat. Ida graduara kong elementarya manong name saan ko idin kakayat agbasa. Kwen, yung pinilit na papakin ni mama, magbabain ka, Anthony. Nagsasalita kami kadagiti ka opisina at kat pagsasalita kami ti anak. Umapabalak lang kadagiti ka opisina at mga nakalalaing digiti anak na. Pang, orita nalaing mat ni Kate. Di ibagayo nga nalaing mat di anak yun. Wala ibaga ang nalaing ni Kate, di babae nga anak ko, ngente lalaki nga anak ko, kiturpe, dagmal, ang. Manong nemi, tapno adamat dayawan da papangkiri mamang kanyak. At least adamat pangdayawan kan panggustuhan na kanya. Nadya amok tagtagibalayo manong nemi. Hanggang nga nangalan iti katulong mi manipod iti agbasbasa kong ti high school. Tako nakada papangkiri mamang siya akong dagdalos. Sinusuruan nakpa ni mamang manong naming agluto imbes ko mga ni Kate nga babae nga ading ko iti susuruan ng imsiyak. Akit magustuhan da at least ore dagmerag iti padagbasak nga imasin da di lutok manong naming. Adamat pakiranudan ka no kanyak manong naming. Naimas. Sikreto mo anak ko Tang, ore dagmerag iti unagtis klase. Adamat gayang pakaidayawak. Nga mo imasin nyo ti lutok. Very good. Ngayon na pinpinas ko man, nalalaing ka manin, iti unig ti klase anak ko. Dapat hindi kasi takit na adado ti amom nga pakadayawan. Banyan pang, karigatak, asaik ti utek ko. Mabalin ako magkit, ada ko man magatang nga pangasa ta utek mo, tapos kasi takit na, ay susapo ya. Gamala, mas ti lutom, sikat para dalos. Para nabay nga ay honey, masakit ni Nana Merced nga para nalawa tayo, labandera tayo, adot urnong tayo, bam, urekat bakasyon, isurok ni Antonia nga itaglaba. Ano nga Antonia? Ay, Antonia. Pagbalin nagtaksapin ng babae, mamang, isurok kang gano'n kasanot aglaba, ha? Yung best ko mga ni Kate, iti isurok, sigan, gabot na. Bilang iso pakiradudan mo tin isot paglaingan. Oen manong nemi manipod first year high school aging ga nagraduara ti high school arig na talaga straight nga siya ti makaamu kadag iti aramid balay manong nemi. Kat no kasta adang pumansya ditoy no kasta ka bakasyon kat makita ka siya naglablaba. Bare, nagbalinsamatan ng bakla at anak ko, tibunya ka. Kumpadre. Haan, talagang isot hilig na. Kita ang gadlay nga, agsay-sayap ayan. Baklan sa amin dito. Inauna nga anak mo, kumpadre. Saan nga bakla, kumpadre? Ngayon isot pagduyusan na. Isot paglaingan na. Isot paginteresan na. Una nga bumaro na. Nag-graduate doon ti high school. Bumaron. Baka kang nalagay tultulin nagbaling nga bakla. Babae di anak mo. Saharag kan sakit ti bakla nga anak. Aputot ang kumpadre. Babay aglatan manong nemi di bagbagada. Buwet. Ngayon nga nag-graduate ako ti high school manong nemi pasang awa. Talaga. No saan nga agregregalo da papangkin ni mamang. Baka no sa anak ka talagang nakaraduar. Tako na da, paggraduaran na kan. Tapno saan nga problema dito eskwela. Ang mga no saan na ka paggraduaran, baka no, talinaed ka dito ang mga no mauma na kiti, mamaestra ka da mamaestro ken ka. Manong nemi, hindi pa nag-college kon talagang tiyakon kayat. Uri ka sa no, pilit manong nemi, dagiti naganak kanyak. No idagbasbasak ti high school ket masaritaan nyo dagiti mamaestra tapno pa ipasadak baka di college ket saanen
Baka na nga mabayadan pa, iti pa nakairuwat subject. Nangarot lang ng tupram. Hindi ituloy ko tagtagibalay. No, kahit ko ting mandaan iti lugan pang. Lugan nga. Motorsiklo. Tapno? Tapno, damat pa pa agad. Nakamotorak met. Kanya landak mo tinisensya. Baka kaya't mo tagpasada ang tricycle. Taxi ko maaga na bimbintas pa eh. Four wheels. Ay, apoy. Ma'am, susurman kanto nag-drive. Ag motorsiklo, nag-drive. Sa kanto ilan yung lisensya. No talaga kasto ti kahit mga biyag. No, ito agarim ka. Adon to nga tamayat kang ka, ha, Anthony? E di pa nagbarok manong name nabalugak mo ten. Dadot pa ka ungtan mo ten, panong ungtan da papakin ni mama kanya. Napipaya pa idada ka ti high school, tas ikatagtagibalay. Ngayon da tabarukan, adan motor mo, agbalbalukan, papapanam. Eh, adamat barkadak pa. Kahit anat kukuha nyo, oy, baka amumuntak sigarilyo ha, muna uminom ti arak. Baka madamdama. Mapagkam to ti pagbaludan tayo bagada nga natiliw ka kabuta agsep siya buka. Pa, ma, ikarik ka na kayo. Dahil nga bisyo ti jak kayat aserken. Very good. Isong harun nga, pilpilyak ti barakada. No, adaman na kiti papamanami, agjujurad kami, mapang kami ti beach, agagangay lang uminom ka masit. Yung sanak to agsigarilyo. Minatmang pakikisama. Ngayon numabalin anak, Anthony, saan ka ko mga sumimsimsim? Amom na to sumimsimsim, tagtagabasit, umadadong. Baka may salang buti nga birti marama namit ha. Into ni bigat, agbaling nga duwa. Sa nga bigat, agbaling nga talo. Kadi sumasarulo, baka may sa akis nga biring at kayam nga inuman. Ay, apo. Numabalin lang kumakit. Diyan kaya tinakaputot ti lalaki. Nukas tumitlat kinadagmal na. Hani, saan mo kunan tigas na? Adamat pakiranudan ta kini Anthony. Samat na ng tagtagibalay. Adamat na katulong tayo. Nabalog natin. Di ba nakibarkadak manong name talaga nga idikit pasimsim pa laing ti arak. Di ba matin manong name adamat na nagiti kundaway nga dandanik ladyak maiyawid ti motorsiklok manong name jak dandani jak maiserek iti gate ti motorsiklo. Ba nagapangungtan kanyak ni papa. Dito ti kunam nga pasimsim laing ti arak. O paunay ka maten Anthony. Apos na nakadagdag mo ta ulom, tadi ka maapakayat tagbasa. Sakit na surutan naman ti makirbarkada, agbartekan, uminom kan ti arak, mabartekan nga gawin. Kasano nung madisgrasya ka? Saan mo ipalubos, papa? Kasano kung di mo ko ipalubos ka da? Ay, susapok yaman ka tayo at kaawid ka pa. Hindi to ta, dandanin mo sa among maisarek, ti motorsiklo, ti gate. Honey, alam mo king kuha na ti tulbek. May stock pala ti motorsiklo, ti balay. Delikado. No, adagat pa panak, ma. Agbaling ka nga sakit ti ulo ni Anthony. Kung namin kang nga di ka makibarbarkada, nakibarkada ka, pinili makunam, nga madata, agiinom kayo. Kasi nun, masurutan nyo ti siyabo. Kasi nun, no, ada, ay susapo, pakirambulan nyo. Maanjak mat itulok. Anjak itulok. Basta, samon nga maaramat ti motorsiklo. No kasto tiraramidem, mangibabain ka. Kasi set lang no, laksidan na kabayin nga anak. Mama, wan, kung ada nga saan ka nung mabaling nga laksidente anak, kaanak tikit anak tulat ta. Hayam na gusto tiraramidem nga mangibabain ka. Ang mga no, adan to, pakitrubolam nila, kit maibalod ka, nabimpinas pa nga rin, bang lusot ka ni pagbaludan, tapos do awanin ti sakit ti ulo ni. Manong nemi gabuti soron ko. Ito sandan nga panang ipalubos ng motorsiklo ah. Saan na kasi mang sangpet, manong nemi. Nagyan na kitibarkadak nga ni Rod. Bro, kung ano nga gawid ka, masurungot na kada papakin, mama.
Sa saludsudin nga rin digit parents ko, no, kano kang agawid. Abay, dadag siya na kali pamilyayo. Naalas kami na eh. Adamat balayo. Kuha mga ron. Tulungan naman nga ron, Rod. Ano may tulong ko ken ka? Kahit ko trabaho na. Ano nga ron, trabaho nga, masarek mo. Adamat lisensya. Agpasadak na tricycle. Sigurado ka? Oin. Tamno damat kortak. Kababayan mo ito. Makipangpanganak natin dito. Eh. Abag-isunay. Di tricycle na anti. Nakastambay. Inak mga rod. Iyam amo ka na kumanda. Sige, sige. Umay ka din. Manong Nemi, arig na nagsulusulo akon. Kurang na laeng kamakasapo lang kiti pagkasaraak Manong Nemi tapnong sulo akon ng biyan. Nagpaspasada kiti tricycle Manong Nemi 150 ti boundary full tank ti gasolina Manong Nemi ti truck motor sakbay nga ikarahek sa kunto ita ti boundary adan tumata mabati. Ama sagsagawisek tumat Papanak tumatin iti karinderya, uminom iti beer, sa pulutan, sa tumangan. Kada daigatan ko ti cellphone ko, Manong Nemi, gagangil lang ang cellphone, kimata nga akon. Ito na minsan nga rabii, Manong Nemi, nga nagkawid ak dito balay. Sino ka? Nimot, Papa. Siyak na Anthony nga, anak yun. Si kagayam, ngayon apay ngayon laksid mo di magim ka na kami kinimamang mo. Dito'y balay. Ano ito mo, Bram? Paspasandag na tricycle pa. Napilangan na kwartak. Umayag man sumarong ka na, magbihit ka na kayo, mailiwak man ka na kayo, mailiwak mo dito'y balay. Eh, nagpaspasada ka ti tricycle, paghiganam nga ron. Ado dita, ti pambaling sa bayan. Panggap ko bang iti mangkita at kaserak. Anak, awan tinang papanaw ken ka. Ada ka di? Sika ti voluntaryo nga pimanaw. Sika ti mismo nga nangilaksid ti bagim ka na kami. Uwan pa, asan ka pinapanaw? Yung nasakit lang dinakim ko. Gabatisan yun pa nang ipalubos nga sa rekon ti motorsiklo nga ginatang yun para kaniya. Ito yan nga damat motor mo. Di iso ti midam sad ka, mga anak at franchise. Matulungan na ka di pa? Nga may franchise ti motorsiklo, nga daan sidecar. Matulungan na ka no talagang nga daitan ti pagtungpalam, may isa lang nga tricycle driver nga agpaspasada. Nagyaman ak Manong Nemi, kung naunusan da kon nga, ikas kaso pa yung papakin ni Mama. Sabi nga minti nang ilaksid ti bagik Manong Nemi. Nadanak ti kabukbukudan nga tricycle. Saan ako na makipaspasada mano. Kuka kun amin na mapasada at makapagtignay ti kayat ko oraon niya nga oras. Mabaling kumatag malmalam magpatpat nagpasado no kayat ko. Sa dinuman ti kayat ko papanan kukwak mo ti tricycle. Nung hasta Manong Nemi nga makipagkita ak ka nagiti barkadat. Siyempre, damatan na bukod ko akwarta. Anthony, long time no see. Nagagaddetan bro. Agpaspasada, makipaspasada. Sana ka makipaspasada. Adan bukod ko ang tricycle. Huwag man kami bro. Kinanamat ni Rod Manong Nemi. Hindi na mo ang makipaspasada. Tricycle ni Auntie paspasada na. Ang magabuta. Si mo kumutin ka na papakin mamang na. Inyalaan da na. Iti sidecar kan franchise. Si motorsiklo na. Siya kang di ba tutungin ta para pumaala ka nga ro din na. Yes, sabi ganda nga saan. Pumaala. Damat kwarta. Siyak ti manager iti pukod ko nga bagi. Adamat digiti babae nga barkada may Manong Nemi. Adading matigiti umasidag kanyak. Hi. Kumusta ka, Anthony? Gusto eh. Nakagupwapo ka?
Nagwapo ang nagmelak. So, sana ka nakapagbasa, nakapagturpos ni college. Idin to ta, graduating ni Kate nga ading ko. Abay nga, di mo padasan nagbasa. 4 years. Awan, diyak may yulong nga talaga eh. Kahit na kayo nga eh. Uri na kami. So, nga dakam dito eh. Tayong girlfriend mo, abay di mo yung tugot. Oo, pwede naroon ko eh. Abay nga, di ka kagaharem. Nagwapo ka. Baka virgin ka ba ilaing? Kahit na kayo nga babae, hanggang virgin. Nagsayangin na virgin kang pala ita. Anda ka balit high school agad naramanan min. Nabibintas mo dagito barkanak nga babae manong naming im. Tsaka mo. Awan pa iti na magpitik ti pusok. No, danto nga ta. Kaya't na ka ta. Idin to ta may saklang tricycle driver. Ni masino. Kas pagarikan. Manong nemi na ba'y kumaitan nga nagraduarag na college no talaga nagbasa. When? Nagigang iti may sa nga aldaw nga panagpasadak manong nemi pas 5. Idadamang paypayapay kanya. Wow, nagpintas. Ang ganda. Yes, ma'am. Itulod nak man balay. Ma'am, nagkakamimpintas ka. Dapat ada kodsem. Naperdi nga rod. Naperdi? Ada detalyer. Masuro na ka rod. Itay paghandara kalpasan ti office hours. Hamad na naghandar. Sige ma'am, aglogan nga no din. Ibagal mo na sa din no ti balay nyo ta. Itulod ka. May sa napintas ka balay manong nami tinangisar din ti tricycle. E doon sahag, tinapintas ang babae. Iyawat ng plete na. No, ma'am. Thank you. Ha? Awa, agplete ak. Saanin, ma'am? Tabay. Nadangamin, adangamin kalikti bagi nga no, napintas nga babae ti aglugan iti tricycle ko. Libre. Eh, manumatan nga ron tinalibre nga naglugan tricycle mo. Si Kapel lang, ma'am. Gabuto si Kapel at kapipintasan nga nagbaling ang pasahero. Siya gayam na, Anthony. Siya ni Lloyda. Dito ti balayo, ma'am? Mabalin ito tumay pumasyar. Balasang Kapel lang masigurado data. Nagagawa-awat ka na giti ang pasangranya dito balay. Iji opisina yung arod. Mabaling ka din ka mamon cellphone number mo, ma'am? Bakang baling ka lang ang disturbo. Sa anak nang baling ang disturbo. Di ba gamalangin ng niya nga oras, di ba nag-text ko keng ka? Unang patatawag ko keng ka? Mabalin, ma'am? No di naklain libre. No di ka lang na siya at di ba nagkita? Sige, dead ko keng ka cellphone number ko. Lanan, ipunbuk mo. Nistuham ka di. Matagtakan ako nga nakrakder. Manong Nemi, insusunod ko ito pa nakita kini Lloyda, hindi may lokatan ti Kate. Kahit nakita ko Manong Nemi, di may isa nga lalaki, iniino siguro yung suna. Abet ilugan mo. Nadadahil nga rod, Manong. Sapo kami. Maggumatanggan doon din ni Barbaro. Makurno nga ito na. Kaya tulungan ka. Sabi na nga, napindas ti trabaho. Abi, di pa ila pumano na tricycle na nagluganan. Siga ba kitan na? Hey, Mr. Driver, adoro Ryan? Hangan na kapalete ni ading ko? libre, sir. Sige, sir. Nako, ituloy ko nagpasada. Yung sana kong nagpasada manong Nemi, simbrega iti karinderya, nadanon ko dito ni Ron. Uy! Lapas mo nagpasada? Isarden ko. Parang, medyo uminanaak natin na. Okay, may sama ng beer. Sila, naranyag ito ti
aldaw mo Okay ka nga nagmalmal Anthony? Namamukod ti babae nga na magpitik ti puso. Agayata kon, bro. Oh? Nadadayal di service car na. Mga opisina, siyak napayapayan na nga, nagluganan na. Oh, nagpindas, bro. Naarte cellphone number na. Kaya't mo sawan, agarim ka iti mga opisina. Tapay mo di? Kaya't nakangata. Egat padasik tigasat ko Amon bro, no dito nga kinagwapom, uri tricycle driver ka lang. No saan ka laki di nga pilpili. Ado da kita sa babae kan ka. Ang agayat ka ti babae nga saan nga hanggang maikarikan ko Baka agrigat ka lang, agsagapa ka lang. Padasik tigasat ko. Idada kung dito'y balay manong name kinitak ti oras ti cellphone ko. Siguro, sana ka tamat makadisturbo ko na. And dahil ko ti number ni Lloyda. Nag-ring, si mong bat. Hello, sinday to'y? Lloyda, good evening. Ma'am? Siyag ni Anthony? Anthony? Mr. Tricycle Driver? Yeah. Hanak ka din makadisturbo? Hamit. Medyo alalak lang yung titurog ko. Di paturugan ka. Ano nga paturugan? Kantaan ka. Kaslaubing nga basit nga makantaan nga maturog. Ano nga rin kaya't mapang paturog ko ka? Sabi ko mapaturugan na. Di ka di makaturog. Mga di ka na imas turog mo, no? Kabayatin nga nagsasalita kat alalayam tuturog mo. Kat maidap tulatan di cellphone mo. Awan ka di mang tawag kang katikas yung oras? Awan. Dagiti ka-aram kang ka. Saan nakatawagan tikas yung oras? Tapay? Ibaga kang dyan kahit naman disturbo. Hindi ka rin opisina yun. So, pasari umasdag kanyak ni Elmo, ka-opisina, nabayagan ng kara-aram. Kan, pasari umay dito iti balay no, adapasken. Amun da papagin ni Mama Isuna. Kan nagbarkada da kini Mang John. Iso ka diti kayat mo, ngagbaling asawan. Tsaka mo, I love you, Lloyda. Nagturod ka ng mga iba katikasta. Hindi mo ka din mapanunot? Nga saan ka kakayat? Pag ano ko tricycle driver ka lang. Sabi namin nga saan ka nagbasa? Pasang awak. Hindi nagraduaran ti high school kasi tamat yung elementarya. Saan nga sumrek? Ti adal ti panunod ko. Ni ading ko, nakarduaran. Dan trabaho na. Kumusta na parents mo? Mga opisina da. Kada dapat kaya mabalin nyo, aping nga, tricycle driver ka lang. Ito lang ti kayak. Amo man to ni sayang ka. Happy ko masayang nga. At least, adabukod ko nga tricycle. Agpaspasada ak. Adamat maurnong mo kwarta. Ano to urnong mo kwarta? Pangasawak to ken ka. Ay, Anthony. Sige, maturog akon. Di, maturog kalatan. Kamayatan ang sasalita ta. Kasla, adda ka lang ti abay ko. Kasla, nakaasasdig ti rupa may ti rupak. Kasla, malanglag up ko tinabanglo sa ngaw mo. Kahit ka kumangarap ko, Ben. Dato lang tapunganan tara ko, Pek. Akas lang si ka ito eh. Oh, Lloyda. I love you. Anthony. Kaslag pa peso niya.
Nagnanam di bibig mo. Nagbintas nga prusan ti barokong mo. Di legs mo. Lloyd, I love you. Anthony, loko ka. Apay, kasalanak mo lang araragupan ng peso. With imagination. Imagine nga dak, isibay mo. Imagine nararagupan ka. Imagine nga ag-agkan ka. Oh, I love you. Nakabangbanglo ka. Ngayon iwas ka, Lloyd. Anthony. Anthony, no. Nakalugloko ka. Handa ka di kastoy. Oh, may padas mo. Diyak pa na ang boyfriend. Tadyak mo pa yung nakarik na iti ayan. Ito lang mapatasak di kastoy, Anthony. Nagslag pa yung peso. Agkita tayong tumibigat. Tayo pa yung peso ta. Ha? So nalayang nga. Mag-iloga na kiti kotsem. No matarimaan ton. Siya tag-drive. Kaya tag-drive ti 4 wheels. Ano oras na rumah ka ito bisinam? Urayan ka to. Anthony, ilaksidang naklakid din nga anak da. Papakin ni mama no. Napahin. Nainlamak na tingin ka. Abay nga sa mo palubusan direk nam. Nga mainlam, iti may salang tricycle driver. Saan kandong ang babayo na saktayatem? Abutag bali nagtuwa na pudno ka. I love you so much, Lyda. Anthony, happy ka silang paypay so. Allah, sa bali ba't din na ito ubraek? Ano mo, Bram? Ti may sangan takulap. Kuadan ti barokong ko. Di may sangay. Anday ti nagbaitan di kiti legs ko. Oh, ipay-pay so tayo tunbigan. Imagination pala ita. Intunbigan, agpay-pay so ita. I love you. I love you too. Oh, Anthony. Manong Nemi nakaragaragsagak nga naturog kan oray iti kabigatan na madlaw da papakin ni mama. Iti kinaragsak ko. Oray ni Kate. Ay, Manong. Ada girlfriend mo nala? Siya? Apa mo? Makiitak ka rin iti matam. Amok lang iti kalman. Sakam nagpunsex iti rabi. Anya? Sino natin ang babae na klase ng babae na makipunsex ka? Oy, tala aramid mo. Baka di ka si karudan lang na ang babae. Sino at mayat kang kuha nga maka... Sino kumatimayat kang ka? Nga, nasimbang ti panunot na. Nimot pa. Iyam amukto ka na kayo. Mga obisina, nagpintas. Kayat na ka nga ta. Nimot pa. Iyam amukto ka na kayo. Iyawid kunto dito balay. Naman pa saan nga kinumpirmara ni Lloyda manunay minawan nugot. Nag-date kami after office hours. Imsakbay talasing ko manong naming yung garahe ko ng tricycle ko. Panag nagkawid ang nagdikos nagrubuhat manong naming. Sak nagistambahan, iti asidag to bisina, daluida. Hindi makita ko nga rumuhar manong naming. Sinurot kon. Napanitikot siya na. Hi, Lloyda. Anthony? Let's go? Natuy. Ito nagtulagan ta. Anthony, no anyaman ti napasamak ka na tayo dirabi. Ano, lipate mo, imagination lang na dyan. Di mo kayat? Naipay-pasuta. Agbagtitak layan yan. No, marami data. Amo naman minsan, minamauyong niya yan. And love is blind. Kunadan sa? Amo man latig English.
Mutin na tulbek. Si acting drive. Come on, Lloyda. Manong Nemi inyawat na titulbek. Lukat ko manong Nemi tiri daw. Okay, dugan kan. Sigurado ka nga muntig drive. Sigurado ha. Saan ta nga man makadanon tati kahit tapapanan. Ngawan pa kananon ta. Sige. Nagluganan manong Nemi, ko tiri daw, kalpasan na napana ko ni Tia. Pwesto ko met, pitisangot ti Maya. Tia, manubela. Pinaandar ko ti concept. Automatic. Manual? Han. Kaya mo lang? Baka di mo kaya. May idong parta. Kaya. Basta kadwa ka. Manong Nemi siya kundi nang iturong. Siyempre, siya driver. Uray, anawaan na. Baka na nga, hangin jay. Napang kami manong Nemi. Iti may isang beach resort. Nga dito yung nakuha. Pasansan na papamimikanig di barkada. Anong brata to eh? Bakit naman nakairong puro mayak pa eh. Magsukatan? Ano man pagsukat ako ma? Nagawid ako kumapay lang Gura, lagi ko. Tawag sa dibali, mala daw agawid. Di mo kayo tagdikos? No, sa rek. Ada mabaling upaan dito eh. Diyak kahit di mang suot, diyak kaya, diyak kukwa. Hindi, igatangan ka. Ada magatang dito eh. Nga two-piece. Sa magatang nga marunong tuwalya. Dahil gatang mo. Ada kortak, or tricycle driver lang. Aramin ti amin para tipat-patid ko babae. Napaanugot ko manong Nemi. Kat gabuta. Kunana nga nabayag ka nun, nga saan na napadasan, manen itigdigos iti baybay. Sa nadagaan nga data nga malam, muno sarda, manong Nemi. Nagtupis ko no. Wow. Orek lang na pasagawisyo. Nagpintas. Nakapimpintas ka, Lloyd. Oy, tamatam, sulkag. And then, nakaswimming travel ka kapatin. Let's go. Kamatin na. Uy, magpakamat. Sige, kamatin ka. Timapugin, manong Nemi. Kastoon iti ayat na. Simublata ka timapuk, imasaday ka, kangkuha na, inarakop mo. Anthony, saan ka sinong bata na? I love you to ka lang, I love you to Tradi. Di pa iso taytan. Di ka bibig mong, Anthony, luko ka. Happy nga, nakalalis to ta imam, adan ti barukong ko. Salang iti barukong dito ipan eh. Insalagsak mo ti imam iti. Nakalalis to ka, Anthony. Amam ka di nga. Urek man Ana. Kas lagbay may sunod punsex na dalawi. Ita ipay sotan. Anthony, no. I'm crazy, Anthony. Nagaya taktikas kin ka. Laksi din naklagi din na papaki ni mama. Kinimanong tiyun. Sangga ka din nakasagana nga mga ilaman ti panang ipatik mo kanya. Kaping amin nga si ka. At tricycle driver lang. Kaping nga di ka basa. Saan nga dahi tapat ibagam. Siken. Manong Nemi simbrag kami iti panaka-hotel ti beach resort. Dito yan, Manong Nemi, noan niya, tinaramid mi through imagination, idinaminsan nga rabi. Impay-pay sumin nga talaga, Manong. Uwan, Manong Nemi, dinigos ko ni Lloyda kadagitag kakabarang agek ko. Iti nakalinlinis apaset na dumaduma apaset ti bagay na Manong. Nakapimpintas ti pambagay na Manong Nemi, ti barupong na nagpintas ti sukum. Kat gapo Manong Nemi kadagiti mabuybuyak met, ore ang paypadas ko. Kat amok met timangan ako na. Tony,
No. Hindi nagpatayon ni tinalaos sa ragsak. Oh, Anthony. Nagbabas kami diragsak manong nemi, iti uneg ti silad. Iti talo nga oras manong kaslasan kami nga mabanong. Ngam narik namin ti bandog mi ken bisin mi manong nemi ti sangkam pagayam nga nangrabi. Wah. Dalaga po naman nung nemi nga rimuar kami. Subli kami tinupami nga cottage. Kabutan da order mi manong nemi nga makan iti restaurant pa naka-restaurant iti beach resort. Ito kami nga nagkalanglangan. Mangan ka manin? Mamisinak. Abay saan nga makamsug tikin na mo itay. Among bababalawag ti bagi. I'm a professional. Yung mapi nga tinutupak tikas ken ka. Gabuti ba't patignak? Api nga nga sikat inayat ko. May babaw yung kumapaita. Baka madamdama, baga mga masikog kan. Diyos ko datat kabutbuteng ko. Anin to taramidek, anin to ko na enda papakin ni mamakin, anong dyan, numamonda nga. Nukas pagarikan ta, aramidan tati amin na pamuspusan tamnog sinata. Kaya't mo? Kasano na masikog ka? Uray pa eh. Siyempre, kailiw ko to. Di mo ulit-ulit. Kahit nung jaktong kayat. Anya? Ano to ko lang? Ulit naman? Nasikan to't mangawis kanya kadya kayat. Loko ka, padasa, patayin ka. Yung paraman mo, yung paraman mo pala nga ron, hindi mo kayo natultol. Magtita ka talaga. Nakabababan di ba nagkita kinibagik? Gabot ka stoy lang, tika sa sahad ko. Nagsigog ka do, ikasar ka. Kada weekend, manong naming ag-date kami kini Loida. Naging kakalpasan di 2 bulan, imbaganan makanyak manong naming. Anthony, masikog ako na. Sigurado ka ako? Sinigurado. Gimata nga kiti pregnancy test. Positive. Anak karod. At paging kasar mo kanyak, basid di ornong ko, handa ka tamad mabayaan da papakin ni mama. Ag mula kita, kidkidawan grande nga kasar. Diyan ka mo nakasunod nga, ipudnok kada papakin ni mama, kini Manong Jun. Umuno na kang kasawa ni Manong Jun kas pag-arigan. Hindi na kahit nga kasawa tabi, diglibin ta. Anangat ti ramidan ta. Umuna nga yaman mo ka kada papakin ni mama. Sa danto, iyuman ka nakuha na no, anya ti rubeng ramidan ta. No, agpudnukan kada papakin ni mamang mo, masabol nga da papakin ni mama. Nga kaduata. Kasta ka di? Basta, from here, iyawit ka sa dibalay. Kasta nga rin tinapasamak manong nemi, kasla saan nga mamati, da papakin ni mama, kasta mo tayo kini Kate, ideya mo kadakuhanda ni Loida. Anak, agpepeso dito eh. Adan na, apo ko yun tiya. Siya ni Loida, mama. Loida, palasan ko. Abi kinayat mo ti anak mi. Idintot ako na mga mo, obisina ka, professional ka. Nangato ti posisyon mo, iti bisina yun. Alat na nga yata mi ti anak mi. Dahil naman iti salsalot-sudak iti bagay. Mama, kung nakalatan, mamalin? Okay. Abi ganti nga saan? Tsaka mo, no anyat anta kini, Anthony nga, nakariknak ti ayat. Nadyak mariknak ka nagdirantuwa. Kinabudnunan, ada na kami bayagan, nag-aarim kanya kakopisina a best friend ni Manong ko. Nga kayat, dikit naganak kanya ng iso. Dakala problema na ito na basta. Hani, anak mo ko na. Problema ta anak mo dito, di problema na.
Nangisang pwede dito ay. Ket, ano nga rin ti plano yo? Iso nga rin ngayon mami kan kada kayo nato, papa, mama, no netaramidan tayo. Isa nga mabaling ang talina dito ni Loida. Tama nga no, idarom na ka, as pagkarigan. Agawid pa ilaeng, kalbasan na. Mapagtutulagan no kaano ti papantay sa jet at no mapagsasalitaan ti kalay sayo. Saan ka din na pimpinas, papa, no? Agkukuyig taitan? Tapos no mabigla, dagiti naganak kini Loida, na naruna kini Manong na. Di, ipakaamo ni Loida kadakwada. Itan? Nasapon mo pa lang ah. Saan tanin papigat, papa? Timawag nga rod Manong Nemi ni Loida kini papang nangimuna. Ni speaker na ti cellphone na Manong Nemi, tap na mangag na siguro, no, ipangag na. Nuanat ko na ni papang. Dinangag mi Manong. Hello? Di ka pagawid? Pa? Umuna-unay, dumawat akit ipamakawan nyo. Kapay, adabasol ko, papa. Saan nga ni Elmo ti sinong batak? Gabutasan ko ay atin ni Elmo. Numampay, isot kayat yo. Kinisot kayat ni Manong. Nabayagan na Danubyo. Ken, hadapayin mapaspasamak kada kami. Kinapudno na, papa, masikugak. Adda kita iti balay. Ti ama ti anak ko. Ti ama ti apo ko yo. Ket plano mingor ti umay dita balay. Kaduak ti nubyok. Ken di kiti naganak ken kuhana. Tapno itamit lang nga rabi ket mapagsasalitaan ti kasarmi. Api ka di mo imunang inyam amu ka na kami? Sakbay ko mga inted mo ti bagim ken kuhana? Asino na ita? Mga opisina? Anat ka sa di pamilya da? Baklang da? Dadangar ti problema ko pa. Ano problema? Mga opisina met nagitinagan ken kuhana. Nagraduari ni ading na at ang trabaho na. Im ni Anthony, saan nga nagbasa ti college, may salang tricycle driver. Anya! Tarantada ka! Abi nga di mo inusar ta panunod mo, ta utek mo! Siniko ka na ka di may salang tricycle driver! Oy, saan ka langin na sumangsampan? Kaya di kailangan umay to ya. Tama nga nadadaga sa mapasama ka na kayo. Pakawanan ko ma. Pakasarita ko man ni mama. Mama, nangig ko ti saritaan nyo kini papang mo. Kapag na naki-speaker ti cellphone ni papang mo. Mapakawanan ko ma. Arad to ni Manong mga John. Hello, Loida. Manong, pakawanan na. Saan ko akayat ni Elmo, best friend mo? Ni Anthony ti kayat ko. Sino nga Anthony? Dahil nakita mi di nga nagluganak. Nga, tricycle driver nga nagluganak hindi. Anya. Pudugayap tinangan ko. Nga may salang tricycle driver. Makapatayak ti pada ka tao na kastulay. Manong June, please, makawalinta ko ma. Gusto di ko na ni papang. Saan ka langin ang sumangsangpet? Tama nga no, dadaka sa mapasama. Gaga, turpe. Imbabain mo ti pamilya tayo. Nagkirelasyon kay makiasawa ka di may salang tricycle driver. Nagangangkan. Kabilitan manon naming Imian. Imian ni Loida dito'y balay kat siyempre. Nagkaida kami manong naming silad ko. Numan na nagsanay. Numan na nagsangit. Sweetheart, di mo na ipampanunutin. Iti arik parang laksid aking ka. Gabo kanyak at may durda ka laksidin. No, apeng amin nga kinayat ka. Apeng amin nga si Kyle.
Abi kami na si Anthony. Asaan nga ni Elmo? Nagwapo ni Elmo. Nangat-ngatot posisyon ng imsyak. Ito pisina. Sa ada mabalinda. Adot titawid na. Abi nga si ka. Gabotas siyak, tibit-pitik ti pusom. Siyak tinekari. Pero sa nung araw din, talin na ada kong dito Nagawit ka dumalan na bigat. Itulnog ka. Ore taon na opisina na bigat, di ba? Nagawit ito na bigat. Ngayon masyak lang. Saan kang umuwi? Nagasanong natatakas sa ramidan na kanyak. Kayang kakulak ko ba? Ang nga tamat aramidan na nakas kanyak. Ngayon sikat sumurot, baka nubugbugan na ka ni Manong Chon. Nekat matlahing Manong Nemi, di ba nagsinsin na ay ni Loida. E di maaron tirik nana. Kabayatan nga mapurusak ka na agkak. Kat kaday di nga rabi Manong Nemi manen nagmaris rusas. Gapo iti na ayat anapudno. Iti likodan ti amin Manong. Nagmay-may sa ngarod nga nagkawid Manong Nemi ni Loida iti kabigatan na. Iti namnamay nga dan sa jay kan mapasiguron ti saritaan di kinaganak kan nakabsat na. Tinawagak. Anthony, anat napasamak? Hindi mo na gundawin nga natong panak ni Papa. Napungot nak ni Mama. Tinong panak pa ni Manong Chon. Paunay matin. Saan nga rumay ko mga tungpahin na ka? Ket, ano nga rin? Ibilbilin na kanya. Ti, panangisinakin ka. Di dalang yung pagpagapon, kapo ko daw ang dakin ka. Ibilin na pa kita para greg ko. Anya? Anya ti utik nga da ka na ginaganakin ka. Kasi ka ipalubos mo. Hindi ka ipalubos. Nagsagana ka, Anthony. Oret adornong ko. Mangalap at apartment. Agtalaw ko ti balay. Kaya ko pahingan ti makisinakin ka. Kan maragrig ti sikog ko. Kantangan damat ng trabaho ka. Mangalap at apartment. Kat sadya nga, agdan na. Okay, hinton ka, no? Rumara kita tamang kitak na apartment. Sige. Kanagyaman na kita dengan desisyon mo, Luida. Nagkasagana ka, nga mangilaban tayo na yata. Sana kang babae nga nangayat ka nang ipatigkan ka. Nagdan na kam nga road Manong Nemi kini Loida, pinalubusan na kamat siyempre da papa ni Mama. Kaduwak, siyempre naglukanak ti tricycle ko. Mga opisina ni Loida, Manong Nemi, editatsak kalagpasada ako. Wine, lagi ti kaduwami, nga kasera, iti sabani pa nga, read out ka apartment Manong. Nagsisiniim da. Ay, Loida. Yes, nana. Isot asawam. Libiin pa lang, di ka pa nagkasar. Ang mga opisina ka, idento tayo isuna, tricycle driver. Uwan na. Naggasat din ang tricycle driver. Chismosa kayo sa amin. Ang salsalud-sudak lang, kini magbagak, ang nag-asat din, asa ay, live-in partner mo, gapota, tricycle driver lang, ayun kita, kinayat mo. Nabintas ka pa eh. Guwapo matisuna nana. Eh, sa bagay, sa maysa. Isun sakit eh, agtagibalay. Uwen, ay suti para dalos. Tultulong tinulong kami matlang agdalos. Tinulong ka mga glaba. Isot para luto ka puta, naimas di luto na.
naruwam ka no iti balayda. Idada ka no palang ti high school isuna, ison ti nagtagibalay. Dapat lang iso agtagibalay. Baka ison to peti para awir into ni pasangay mo dati sikug mo. Dakala na. Iso na, siguro, nukas pagarigan na. Ang baliktad din. Ati lubong nukas. Diyan ba't lalaki tagtagibalay kayo para awir? Manong name numanen agring ti cellphone ni Loida sungbatan na. Ni Papang na. Yung speaker na met manong name. Ton kaano ang sardeng kang agmaoyong? Ton kaano nga malawlawagan ti panunot mo? Papa, agtalin na edak di sidong ni Anthony. Talagang di mi amon no anyan ti aramidan mi ken ka. Agmauyong kan nga talaga. Saan nga mi na mauyong ti aramidek kan mapaspasapot po ba? Dumay pasakayin ko lagi ng tapo ko yo. Awan de po ko mi ken ka. Agkalay sa kamton kini Anthony. Ito no, may pasangay ti anak ko. Tapos na nakastakat, nagalamat lang ang kasawa kami. Agpanunot ka itinawa. Sampay nala daw ti amin, talawa mo muna nga lalaki. Nakasaganan ni Elmo nga magkasal kang katilukudan ti amin. Binabagtit, iso tagbagtit pa pa. Saan nga siya tagmauyong? Ni Elmo tagmauyong. Iso tagmauyong saan nga di? Diyak lang din kayat, masikog lang din, adapay adan kalibin ko. Di na para sa dengan. Iso nga tagmauyong siya kun isuna. Susapo, kawanin di masaokpay. Umun-unang rumuar ni Loida manon naming mapan mo bisina. Mod oti ak. Ta siyempre, ang talusak pa'y, ang labaak pa'y. Kalbasan na, suntumet ni ruwar ko mapanagpasan. Iti na minsan nga malem manon naming agawid akuman. Tarumbeng nga adak sa jay apartment sakbay nga gawid ni Loida. Nga madanangar kila kanya. Agawid ako mangket. Bro, sikan. Times 2 minti arkila. Sige. Luarang mambit lang ako tawag ti asawa ka ang live-in partner ko. Hello. Doon kon. Apay? Maladaw kang gawid. Ada arkila. Ada mga arkila kanya kay. Sige. Siyak tulat na nagluto. Okay, gananat ka ha. Ama ano, ada yung unay, nakarkilaan na ka. Stiglay, alis to lang na ito. Sayang eh. Dinubledo mo't nga rin arkilada. Ngim ti Jack amo manong nemi. Ti Jack amo kaya dagayam dakas sa panggap dagiti talo nga lalaki manong nemi. Matinumot tilangada. Saan damat nga nakasyabo? Saan damat nga nakainom? Pare, dito yan. Umat pa balbalay dito ya. Ada yung umat pala ti purok pasaray mangitulo ka man kantoy. Abay umay ka no kantoy? Umayak. Ada no ka maarak kila kanyak. Iso nga sa anak ng kid ka, di magayon sa dinupapanan nyo. Takabisadok na itong lugar. Dito yung milatan. Sige. Tenga rod. Arkila? Arkila? Kada doon nga tubo kahit mo? Dada din sagsagan na katubo na alam gaya. Amok tayan na. Alam no, awan ti pagbayad jo. It's okay. Sandak lakit nga nang ran. Da kami tinabayadan eh. Ha? Da kami tinabayadan. Dabno papatayan da ka. Nalakagahim di bayad ti biyag mo bro. Ngayon, inaalamin na masapol mi ti kwarta eh. Sa mesa, umuk mo da siya nangibilin ka da kami nga patayin da ka. Ano kahit mo papatay? Mamalmalo tutubo? Mabagkong? O namapaltugan? Agbutan kayo kung makinapo Diyos. Baga kahit mo tagtaray. Nabarbarin no.
makalasat ka. Sabi ko man, masilawan ti panunod siyo. Agbutin ka kumakinapod Diyos. Dakil nga, basol ti pamatay. Ang sa aming nga maala, dajay balance. No, saan da kang mapatayin? Lang, agkararagkan. No, munti kararag. Dito la paltugan, pangramatan may kang kanak. No, hangkaw nagrigat. Tapatog tapuso mo na ta ulom. Tamo, mamaminsan. Wala mawalan. Mabasan. Awan rigat mo. Ana, nakakararag kan? Manong Nemi, nagpanunutak no niya tarong binaramidik. Diyos ko, saan da ko mga baybayan? Nakunak, Manong Nemi, kat sinimpaw ko ngayon wadag takyag tilalaki Manong Nemi nakaigamit paltog naibatan na ti paltog kalbasan na taray! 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 Manong Nemi adayo matin ti ambok tayang ko analisto da lang pidot ti paltog sa adap kinaltugan talo nga putok iti may katlong putok nariknak tinabara Manong Nemi nagdiso iti bukot ko. Naarinuknukak Manong Nemi. Naarinuknukak ngagsipngetan ti panagkita. Aging nga dyan napupuutan noon yan si Marno nga napasamak kami. Nagsublin ti puot ko Manong Nemi at dako niti ospital. Mama, ti mo na nakita. Mama, ay, agaman ti kinapod Diyos na nakapuot ka na nak. Kanagaman ti kinapod Diyos na nalasatam. Ay na. Mama, natin napasamak. Di mo ka di malagip, noon at napasamak ka. Danangar kila kanyak. Daka mo nga dagaim daka sa panggap kanyak. Ada ka nun nang ibilin kadakwada, ada nang bayad kadakwada ng mga papatay nak. Ti marayak, Mama. Ngem, napaabutan da kiti pala. Naputa ka da nagdiso. Kasi simrag ka na bara, abanag iti bukot ko. Nga dahita tinakaarnuk-nukak. Nga lang pasipngit panagkitak, nga na po ka kundi puot ko. Anak, si konti investigasyon. Meron na nga damat ni isaroong nga tao. Nga naka-jeep. Nga nagnaka na dyan nga dalan. Ti kapitan di barangay. Kat iso ti, nagbudngan na kiti talo nga mayat amang papatay kang ka. At sigun ka nakwada, asid gan na ka, tinakaigam ti paltog, tapno siguro doon na nga matay ka. Yan sana nga naituloy, ibutad na nga ro din sumungat nga lugan. Ni Kapitan Delphine, mamuhad, isang tinakamo, nga nangitry kang ka ti ospital. Ega manak, Lord. Anak, kastawan iti panagdandalang mi. Gabutan na opera. Opera ka tapno may error lain ti bala. Imbaglagi din ta. Saan nga nanong ti pusom? No paisot. Asidig nga yan ti bala. Saan nga nagsarot ti bala?
may kaduang abiyag. Niloy na, mama. Isot sinublatak kita nga nagbantay kang ka. Sino ti posible nga mastermind tinapasamag kanyak? Madaman ti investigasyon. Mano ka din nga aldaw. Makalawas sa nanak. Iso nga, ado di kiti mas daaw ti panakalasat mo. Saan ka binabayaan niya po, Diyos? Di na tulog na mapukaw kan. Tapno lang may tuloyo, ti mangilaban di ay nayatyo ni Loida. Anak, maturog ka ba yan? Ikinanga ka. Makabatakas kang ka. Iti, mabandong. Sige, ma. Ringan to. Into na danti, danti babae nga matpatek ko. Manong name hindi agsubliman ng tipuot ko makariingak ni Lloydan timampambatay kanyak. Lloyda, di mo bubusti pa nagyaman tayo. Kiniapo Diyos, alakalasat ka. Sino't mastermind? Inimbestigahan na kiti pulis ni Elmo. Ano panda nagditalo? Kat no adama, tiliw damay sa kadakwada kit mangibagan siya sino. Iti nang bilin kadakwada. Mapalod na diyang Elmo. Hisuda kinimanong ko. Niyatikit mo sawen. Dakil ti pamatik nga. Nagtulagan na ti amin. Nauyong gayim ni manong mo. Pasari tumawag kanyak nuka ni manong ko. Ibang pangtana ka. Imlukas pagkariganda. Matagtuwatan nga at panakainaig ni manong ko ti amin. Mabalinta siguro nga saan nga ramraman ti kaso. Iba ka no, iraman ni Elmo isuna. Sambat nga rin mabaling nga saan tayang darom, mukas pagkarikan. Elmo, nalistom ti kay, nagpapiksa ha? Nagawidam nga rin, agmay mesakan ti apartment. Nagawid agjibalayo. Pinarawak pala at apartment. Orang subli na tumadla sa jay, ento no, mabalimon ti rumar sa ospital. Abedi ka gawid di balayo. Ay bandak dem kayat. Kagurgura kita. Nagronak ni Manong Jun. Saan kang mangimulat ti gura ka na ginaganak kang kakin kasama na kinimanong mo. Sumuko na numat lang ni Jay. Maawat at tumadlaing. Sabi ko ma, Anthony, awan tong tinakas ka mapasamak. Sabi ko ma, manong nemi na ipilit ti kaso. Ngam kabutaw iti matiliw da ka nagitiya. Ganman. Aw matinanay nga ebidensya manon nemi. Eso nga. Islamat maturog pala yung kaso kontra kini Elmo. Manong nemi nagsubliak mo't lang ti apartment. Yung saan ako na nagpasada. Naruna, idi ipas ngayon manong nemi ni Loida, ti anak mi. Kaya mabalin ng nagsubli ti opisina. Nagsubli ako ti opisina, sweetheart. Sino mga awir ti anak ta? Ni Junior. Alangan ba ito mga alat at yaya? Siya ka. Mga alat na balat yaya, sweetheart. Kababain mo, sikat mag-awir. Sika lang haro din tagtagibalay, sikapit tagawawir. Ano nga no, akikat ka ni trabaho ta siyaklatan dagsapol. Tapos namasikasom ti anak ta.
Ay, nangarot pagsapulam. Agpasada ka ti tricycle? Nagagayatak. Adumat ti mapasada ka. Sayang, nagkikatak, sweetheart. Nang ato posisyon ko. Basta nga, no di mo kaya ng mga natayayat, ha? Di, sikat ako aware. Sikat mang tagibig ni Junior. Sikat mga yuan kang kuano iti aldaw. Katsyak met iti mang tagibig kang kuano iti rabi. Kasta nga ron tinamasamak manong nemi masapak ng green tibigan. Agluto, agdalos, ilapin ko taglaba. And to know, makariingan ti asawak, manong naming, netan, bumabadan, nga gina, ang gabilan ni iti crib na, ay wanak tumaten, mapanagdigos, mamigat kami, sumrek to pisina. Oh, laglagi ba ma? Ura ta nasukat mo tan gatas ni baby. Magsangit, kat mabisin, timplam ti gagatas na. Salamat na paggatas kanyak no tirabi. Sa pulang timik speeding. Di mo baybayan, Junior, ha? Oo, ti pagdanagam. Baka nalalay nga mangubak kang kuha ng mitisik ka. Hindi ka rumami nga apartment manong nemi. Bakit? Bakit nga sisumusa? Ay! Antonia! Nana, Anthony tinagan ko. Anthony ko na kuma. Buo ni pindas na tapan ng panang umbam na anak mo na ya. Nalalaing kan sakit ng ni bakit mo. Si kan sa talaga kuman tinagbalik ang babae. Kagangay data na. At anang aron. Noanyat kaya ti babae, kaya mat ti lalaki. Vice versa. Noanyat kaya ti babae, ti lalaki, kaya mat ti babae. Sa bagay. Ang imintun ka ano't kasaryo, di ka pa nagkasara. Kanintun ka ano nga, maawat, dagiti naganak, kaniloy da isuna. Ay, hanta pa yung nakita ka dito, apo ko na. Di damat umay kitaan na. Ay, sus, apo na. Na, bato mo tayo, natangkan mo, tipuso dagiti naganak kaniloy da niya. Yaman na mo. Dagiti nga rin naganak ka. Ay, pasaray mo umay dito eh. Ay, doon ka niyo mabunyagan ti anak yun. Pagtulagan minto nga ang gasawa na ito, nana. Gasawa, aglip-in ko naman. Ay, kung gayam. Iriadan na inam nga bulan ni Junior manong nami pabunyagan. Dito pala nga ron. Yun una ti kasar. Kalbasan ti kasar. Mabunyagan to ni baby, ni Junior. Gawa na. At ang paging kasar mo kanyak, sikamat ti kahera. Manipod into mag-asawatan. Sikanton ti kahera. Gabato sikamat tagtagibalay. Sikat mga iwan ka ni June. Isot ko nam tiso. Inyaman ko karag di parents ko. Tang karidamot nga tumulong dati gastos. Sige. Hanta lagi di samsapulin ti grande nga kasar. Ngayon ti simbahan mo't lang ha. Wala, simbahan mo't lang. Na-ready nga rin ti kasar manong nemi. Aging ka na-ready ti amin. Nalugo ko ti asawak. Niloy da manong nemi nga mapang kami. Amis mo iti balay da. Kaduami ni Junior. Ang mga nusan tatapas triken. Ha? Pikit din nga saan? Natangkan launa yung ti puso la. Napang kami nga rin manong nemi naluktan ti gate. Ti katulog da bakit iti nang ilukan. Andiyan ka ano ti masapulyo. Nana, amamutak mo ten. Ay, amamuka, amam, loy da. Ay na, nagwapo na anak kayo. Sumalik kami na, dumanon kami. Ay, sa pasalsaludsud na napapagmon, anya ka masapulyo. Umay kami sumarongkar na. Nakarod sa ludsud ng kadakwada, pastrekan kayo. Ngam gabot na nakalukatid di gate, manong nemi, siyempre kamlatan, dito kayat manong nemi ni Lloyda. Pwede makadabaw kami ti unag tibalay si mabaten tila kayo. Ano masapulyo? Apa yung si break kalataga, diyak ba ti palumos? Ti apo ko yo. Awan ti apo ko. Awan mat pa iti ay putot ni Junior.
Ang asawa na. Siya ni Loida, pa, tinaudi nga anak yo. Natayan, tinaudi anak mi. Natagkabit lang ko na hindi puso yo. Idagsangit manong name ti anak mi. Gusto na anak, gusto na. Yung masadagmet ti mamang manong name ni Loida. Abay nga daagibit ng ubing dito eh. Hindi masapol yo. Ma, baka kayat yung ang kargaan. Tiyapo ko yo. Inya sadig ni Loida manong naming inyawat na ti anak mi. Inawat man ti bakit? ay, ston. Asa ka nagsangit? Apa yung inawat mo? Apa yung inalam? Ani, injak na pupuutan nga. Inalag na to inyawat ti anak ta. Anak ta! Pa, luktan ko man ti puso yo para kada kami. Timid lang, kina-tricycle driver kahit ni Anthony ti problema yo. Nagtulagan min ti asawak no, nag-asawa kam ton. Ito pa naglulukat ti klase. Pagbasahik ti asawak. Pa, ma, naka-schedule ti kalay sa amin. Laglagipin nyo, adamay la parte yo, iti seremonya. Da kayo tubid lang ti, mangyawat kanyak, kini Anthony. Da ito invitation. Naikabilbid lang dito nagan nyo dito eh. Iti ka anuman kat san kayo nga laksiden, idilikodan ka kay balanda ka laksiden, papa, mama. O atin nyo kumanti kinapod no. Dada ni Manong mo. Nung nemi, nagsiddo ka rak, hindi umasidag ni Manong June, nga kamsat ni Loida. Kasla dadak sa nagparik na kanyak. Baka no, saan nga nagbaligay, nagpapapatay kanyak, baka itang papatayin na ito ng junior. Nagkadayo dito eh. Bayaw. May kami no, may pakamuka na kayo nga, naka-schedule ng tikasarmi kani ni Loida. Kanison tumatente panagbunyag ni Junior. Ngay didede agundahoy manong nemi, jak man siputan, sinublat gaya man tilakay, ti apo ko nang inubah manong. Umisisem na ti apo ko ka. Kaya Diyos awan, papa. Inawat yu idan. Iho, awanin ti rubeng pa nga. Saan tayo pangawatan ka dakwada. Yung balik-nagdan no kasano, iti kinapudno tayo nayat na. Agaman kami, papa. Mama. Kinunan ni Loida manong name kit inarakop na pinagsinublat dagiti naganakken ko ana. Idi ti sublat na ngarakupen ti kapsat na. Ti amo kidikit iwalin ni June, manong name himsan. Imarakop ni Loida. Ngayon makababayag, sagbang nga binalis ni Manong June, ti arakop ti kapsat na. Agaman kami. Papa, mama, bayaw. Nagagawan si marami tayo na rod. Ito na nung kasar. Ito umayang nga, maminsan nga Domingo, papa. Kasi sige, tumulong kami mat magastos. Tumulong mat hindi naganak kanya. Ay, masapul nga rin nga grande. Resahan na, papa. Gagangay lang. Alalag kita sinunod, etan tinimuno na nga nagtulagan nyo. Mabaling ka dito yung marakop mat kada kayo, papa. Ala, sige. Sapo ya. Sa tricycle driver, para awira tagibalay. Nagbasak to. Sakto mat mong opisina. Mong opisina kam tungan to. Alala, sabi ko, maupat lang atawan na ito. Ay, kamanak. Papa, mama. Ayan, iyo. Bayaw. Manong nemi. Wala lagdad tilawak itiragsak ko. Kastamat tang kini Loida. Gapot
Nabalog ning mimatlayan ti puso di kitinagan nagkagkuha na ken ti kapsat na. Paragsagan met da papa ken ni mama manon naming kastabat ng ken ading ko nga Kate idi mamon dati amin. Kani dudumteng manon naming ti kaldawan ti kalay sami naragdagsak kami manen. Kamu tiyanan na, Loida. Nabasamak metlayan ti anabayakan nga narapakapta. Gabot agpatpatat na ka natib kaya nga mangilaman. Itinapuno ngayon na yata. Iso ang tatanto itang nagsapata. Agkari. Anilaing patay ti mabaling ang pisina ka nata. Till death do us part. Binanawan min manon namin ti apartment kat dito'y balay. Sinong dapapake ni mama. Dito'y kami nga nagdanda. Gakabayatan data manom nami nangipatakdar kami matlaing ti bukod bi nga balay kini Loida babayan ti panagtinulong mi kini di aglukat ti klase manom nami nagbasaak ngem no kasta nga bakasyon manom nami siya tiya agtagi balay gano kukuyo kami manom nami siya ni Loida ken ti anak mi amapang kami mat agautings, wala sa akin mapang kami timul. Kip-kimi namin to ni Junior, manang na Nangala kami matlayan, tikat kadwami, edita, adan bukod mi nga balay, manong nemi. Intuloy ko tinagbasa, ng opisina mat asawak, manong nemi, ken kastamaten, nga, nukasta nga, bakasyon, pagandara ka, ti tricycle ko, tinag-tricycle. Inagagpasada manong nene. Ay gana, dan kami pa iti may nga anak ni Jennifer. Gusto nanti dua. Marigatan gan? Saan ka mo iti sasarian? Gusto nanti dua. At lalaki at babae. Kas kada kayo? Kinimanong mo? Kas tamat kada kayo? Kini Kate, diba? Duha. Na yun ang tapay. Basta usto ng tadwa. Manong nemi nukasta nag-review tuk-tuk-tuk tuulok na talagang nag-grigat nagtultulungan at asawa. Na problema, Mr. Estudyante. Ito ano? Isot ka po ng kinayat ko ng accountancy kursom tagpadpadat Tam na matulungan ka. Tulungan ako ang arat siya. Takay kang kantot kung guna na madamdama. Kanitod mo kanya kung guna. Patayo kang kantot. Loko ka. Okay. Kasi naman ti aramidem tam nagkasta kita. Alis to nga sumbrak. Iti adal iti panunot mo. Insuro nak manong nemi. Riingan nak iti parbangon. Oy. Gagdaram usan, kagtutbrasin. Apay, ita nga oras na napinda sa panag-review. At exam mo, di ba? Unta. Alenggan, natulungan ka kag-review. Mapuyatan ka, sweetheart. Nakapali. Sige. Sikat instructor ko. Professor ko. Naglaing ka mga isuro. Isurusuro ka, review ka. I-review ka. Sa balik kita, kinapintas mo at inspirasyon ko. No kumanasap-sapa ka nga naman mo. Hindi ko mapaya ka na ko sa high school na mamuka. Baga ka din, no, nasidap ti panunod ko na idagbasak ko mati college. No, anda ka. Naladaw ka kami nga dinting eh. Sa kamali. Hangkamot pa'y malakayan nga graduate ti college. Nakapagturpusak manong nemi, kanay irwar ko ti board ko, babayan ti tulong ti asawak manong nemi, nakastrek akmat ang nagtrabaho. Oh, ana, kumusta trabaho? Okay, pindas kayong ti mga opisina eh. Pindas kayong ti bukod mga kotse. Ay, huwag gayam. Kumusta na kita nagta? O, ti problema ka nakwada. Nalaing mati pa ng mga ayawan ka nakwada.
Ayan. Bakasyon na bigat. Ket, ada pa ba tayo? Agouting tayo? Domingo na, after first out Mass. Pamanang nga ron, tataka Sabado, bigat Sabado. Maperdi ti tricycle ko, nung hanak agpasada. Ay, hindi ka pala ipasada. Mailiwag ka na ginikpatak ng tricycle driver. Hindi makita takman unay, hindi kita amamok. Nga malaklakayan ng tricycle driver. Ay, Anthony! Ay, papanam. Api ka tricycle team, mapin niya konsem. Agpasada ka nga ron. Isus, agpasada ka ba lang kita? Mga opisina ka lang ka ron din. Mga opisina pa iti asawam. Nagpitas pa di balayo. At api yaya di kita nakyo. At api katulong nyo. Hapay, dagas no, agpasada ak. Isot na kiruwa mag eh. Si kapit yung mga agaw ka na iti pasahero. May sakla mainayon. Kayo met. Ang damat di kiti gundahon, ano na yung minumalpas pasada. Ay, bak di kiti pada ka tricycle driver. Ay, bakayon! Agkuti-kuti bulbulungan. Paalak man dida. Lan, sky's the limit. Apay, ato na pasadaam. Waray kastusag aming napasadaak. Ano lang, agtultulit kinisingit tunggal may sakana tayo. Naman pa'y mga opisina ako. Bilibak ka mataking kasi kanto ni. Amom tag-sublit na tricycle driver. Ada problema yung sa pagarikan. Pinansyal. Kunin ka kayo ng kanyak. Agpautang ka. Manot interest na. Masit lang. Alamang nga rin. Ada na kita pag-utang kami din ang naggatot interest na. Mano? 10%. Napapalang data no 20% na agad madin. Bumbayan. Mano interest na nga eh. 5% lang. Sige. Mangaramid ka nga rin kooperatiba mo. Ano kooperatiba? Mangipatagdar ka ito kooperatiba. Ano to ba kooperatiba? Paggatangan ka na kita para lugan, para tricycle, para test. Masangok pa yung kada itong mga opisina. Siyak timang manage bro, tukayan mo. Kapag kami nga saan ka nagbasa. Agpadpada tamat idi nga saan nga sumbrek, iti ulo ta. Nag-asawa ka din na oras. Sige ano kaya't po bang manage? Alawin, nabayago na planok data. Basta, kasapuro ka tipuunan. Bam na kasarita ka makat ko. Umanugot lang iti. Negosyo eh. Uwan talaga negosyo. Angem, napintas na itagabot di kitimad lang tricycle iti customer. Ada gumatang iti agsukat na iti gumati tricycle na. Diyan ko pa rin magalanda. No ada problema na may pagkatian niya. No, di mayat. Laron. Ano serbi ng best friend ta? Sikat kasi nga dahil hindi kada kiti barkada. Basta mo lagit baybay na. Siya ti makamu, ada lagit pagpuunan. Makita mo ito pa nagprogreso na. Kanagyaman na. Numaykan na kiti i-manage ko ng negosyo. Di kan tumulong palimos malipatan na ito ni. Ano serbi na hindi? Ay, timalaw di balay kat pinasangbay nag di balayo. Iso nga sang kumalipatan na ta parang road. Manong naimi naipastek nga road data nga kooperatiba di kiti tricycle driver. Ngay so damit lahat yung mga suporta siyempre. Imbas mapandag umatang iti sabali. Akit siyempre iti kooperatiba dala tagatangan da pagkatangan da. Gabot at da pa idubidum dun da. Ken nalaklakap iti presyo. Naging ka manong naimi nga nakipastek da pa iti gasoline station. Kompleto manong pagkasulinaan, pagtarimaan, pagkatangan ka na ito'y partes. Hoen. Kasi siyempre manong nemi adamot lata sumrek kaniyak iti binulan. May pasublikon manong nemi ditet ko puunan adabe sumrek kaniyak gabota siyempre. May sak ka na iti stockholder.
Manong nemi nagtultuloy ang tinaanaya sa kasasaad mi ti asawak. Maopisina kam kang padpada. Kanagbasbasan manong nemi ti higher grade, the June kini Jennifer. Nagretiro nga nabayag maten da papa kini mama, nabayag maten manong nemi nga da asawa kan talumaten ti anak ni Kate. Idin to tadagi ti katugangak manong nemi, nagretiro da maten kat diya manong June ti katadden nada. Saan na nangaramit pa iti balay da nga asawa. Kat nukas na nga da okasyon manong nemi dito'y balay, anniversary mi, birthday mi nga asawa, kanda kita anak mi. Maumong ka amin dito eh. Kat siyempre, mapasamak manong nemi ti Catherine si. Dahil ito ti pagkasalitak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anos mo nga nang ibasa. Kat sabi ko matad damat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga dipneg. Oregam, no talaga nga na model ti utek, no adda abilidad iti anyaman nga ramid. Iti pa nakatungpal tanapa, no adagbalin inspirasyon. Kat makatulong dahil tang inspirasyon. Mapasamak, iti na ikari nga mapasamak. Iti likodan manong nemi, iti nakana iti nga pagkad, iti relasyon mi, iti asawak. Nagtungpal mitlaing, iti nalinak kinatal na ken naragsak. Tuwing nga rodagyaman nga pagayam mo, Anthony.